Recipiente na mão, com líquido que balança. Recipiente na mão, com líquido que balança. Sente a brisa do lança, sente a brisa do lança. A brisa sobe, vai pra mente e ela desce com a bundona. Sente a brisa do lança, sente a brisa do lança. A brisa sobe, vai pra mente e ela desce com a bundona. Desce com a bundona, então desce. A brisa sobe, vai pra mente e ela desce com a bundona. Aí, sente a brisa do lança, sente a brisa do lança. A brisa sobe, vai pra mente e ela desce com a bundona. Desce com a bundona, então desce. A brisa sobe, vai pra mente e ela desce com a bundona. Aí, vem pro Tiane, vem piranhona, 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 vem pro Tiane. Yo! What's up everyone? Buzz Velocity X. At syempre, bago tayo mag-start, and 3, 2, 1. Let's go, Pokemon! So guys, for today's video, mag-unbox ulit tayo guys ng mga natanggap natin na regalo nung Christmas. Okay? So, samahan niyo po ako. Let's go! So guys, ito po guys yung i-unbox natin at alam ko guys, napanood nyo na po ito sa last episode po ng vlog natin. Okay, so ngayon guys, i-fit po natin siya ngayon. Okay, and syempre, ipapakita ko po sa inyo. Okay, so this box, okay, ay tinatawag po na Air Jordan 1 Mid. Yan, so yan po siya guys. So let's go, open na po natin. Okay, so pinaganda nito guys, may free socks. Yan, color red. Number 23, Jordan. Yan. So, i-fit natin to guys. And ano nga ba to? So, ito guys. Yun, napakaganda. Yan siya guys. So guys, no, sa mga hindi po nakakaalam, okay, first time po ako guys magkakaroon ng Air Jordan Low. Okay, low po yung tawag dito kasi po hindi po siya high cut. Mostly guys, kapag bumibili or nakakatanggap ako ng gift, mostly high cut talaga yung kinukuha ko or yun talaga yung bet ko. Okay, so ngayon guys, ito pong sapatos na ito ay kanino ba galing? Galing po sa sarili ko. Okay, binili ko po ito guys. Okay, dahil isa rin po ito guys sa favorite color ko, color red. Kaya my favorite color is red, blue, white, black. Yan. So yan po guys yung mga favorite natin. And pink. Yun. Gusto ko rin po yung pink. Maganda. So yun guys, nagandaan nga po ako dito at lagi po kasi itong dumadaan sa wall ko sa Facebook na uso tong sapatos na to. So try din natin guys na nagkaroon ako ng Jordan Low 1. So let's go guys. Pick up ko lang.
So yun guys, napakita ko na po sa inyo guys kung ano po yung binili ko sa sarili ko as Christmas gift to myself. Okay, Jordan 1 Low. Ayan, so ayan siya guys. And ito po yung shoes natin. Ayan, napakaganda din po ng socks. Bagay na bagay kung ano po yung shoes. Ayan. At syempre guys, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, don't forget to like, subscribe, share, and hit the bell para lagi kayo updated sa mga vlogs, sa mga videos, sa mga live stream, at kung ano-ano pa po ang gagawin natin dito sa channel na to. And again guys, Buzz Velocity X, peace out. Clap.